Purihin ang Panginoon Umawit ng kagalakan At tugtugin ang gitara At ang kaaya-ayang lira Ipanin niyo ang trumpeta sa ating pagkabagabag sa Diyos tayo'y tumawag sa ating mga kaaway tayo ay kanyang iniligtas purihin ang Panginoon Umawit ng kagalakan At tugtugin ang gitara At ang kaya ay ang lira Iba nyo ang trumpeta sa ngala ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Heso Kristo, ang pag-ibig ng Diyos, Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat. At sumayo rin. Mga kapatid, sa araw na ito, ginugunita po natin si San Sebastian, isang martir. Upang maging karapat, dapat po tayong tumanggap nang mga bagong biyaya at himala ng Diyos sa misang ito. Tumahimik po muna tayong sandali. At ang may kababaang loob kasama ni Maria, humingi po tayo ng awa at patawad sa Diyos sa lahat ng inisip at ginawa nating kasalanan. Sinugong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapag-anyayang mga makasalanay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakalukluk ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami. Panginoon, Kawaan mo kami. Panginoon, kawaan mo kami. Kawaan tayo ng makapangyarihang Diyos. Patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan. Amen. Manalangin po tayo. Ama naming makapangyarihan, ipaggalob mo po sa amin ang Espiritu ng Katatagan upang kaming tinuruan ng natatanging pagkauliran ng iyong martir na si San Sebastian, ay matutong sundin ang loob mo sa halip na masindak sa mga tao. Iniluluhog namin ito sa pamamagitan ni Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Magsipo muna lahat. Ang simula ng ikalawang aklat ni Samuel. Noong mga araw na iyon nang magbalik si David buhat sa matagumpay na pakikipagdigma laban sa Amalecita, tumigil siya sa dalawang araw sa Siklak. Tatlong araw pagkamatay ni Saul, dumating buhat sa labanan ng isang lalaking punit ang kasuotan. At puno ng alikabok ang ulo. Lumapit ito kay David at nagpatira pa bilang pagbibigay galang. Saan ka nagbuhat? tanong ni David. Tumakas po ako hukbo ng Israel, tugon ng lalaki. Bakit? Ano ba ang nangyari? tanong ni David. Napaurong po sa labanan ng hukbo at maraming mga kawal ang napatay. Napatay rin po ang mag-amang Saul at Jonathan. Tugon ng lalaki. Winahak ni David ang kanyang kasuutan bilang tanda ng kalungkutan sa nangyari. Gayon din ang ginawa ng mga naroroon. Dinagukan nila ang kanilang dibdib at sila'y nanangis. Nag-ayuno sila at nagluksa hanggang gabi. Sapagkat si Saul ang anak nitong si Jonathan at ang iba pang lingkod ng Panginoon sa bansang Israel ay nasawi sa labanan. At sinabi ni David, Karangala ng Israel sa burol ay niyurakan, na ang iyong mga lingkod ay masawi sa labanan. Si Saul at si Jonathan ay uliran sa mga amag-ama. Sa buhay at kamatayan ay palaging magkasama bilis nila ay dihamak mabilis pa sa agila. Mahigit pa kay sa leon ang lakas na taglay nila. Kayong mga anak ng Israel, ang babae magsitangis. Sa pagpanaw niyong Saul na sa inyo'y nagparamit. ng magandang kasuotang may hiyas na nakabitbit. Ang kawal ay masdan ninyo kung bumagsak sa labanan. Ganyan napansin sa burol ng bumaksak si Jonathan. Dahilan sa pagpanaw mo, ngayon ako'y nagluluksa. Pagkat ikaw ay mahal ko at sa iyo'y humahanga. Ang pag-ibig na ukol mo sa akin ay pambihira. Mahigpit pa sa pag-ibig ng babaeng minumutya. Sa larangan ng labanay, nabuwal ang kawal ang sandatang taglay nila ay wala ng kabuluhan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Poon kami iyong iligtas at tanglawan ng iyong sinag. Poon kami iyong iligtas at tanglawan ng iyong sinag. Pastol ng Israel, ikaw na nangunat umakyat kay Jose na tulad sa kawan. Ikiling sa amin ang iyong pandinig, kami ay pakinggan. Mula sa trono mong may mga kerubin, kami ay tulungan. Ang iyong pag-ibig, iyong ipadama sa angkan Ephraim, Manasses at Benjamin. Sa taglay mong lakas, kami ay ligtas, sa hirap ay tubusin. Pon kami yung iligtas at tanglawan ng iyong sinag. Makapangyarihang Diyos, hanggang kailan ba patatagalin mo ang galit sa amin? Hanggang kailan pa diringgin mo kami sa aming dalangin? Masdan mo nga kami sa tuwi tinapay na luha yaong kinakain. Luha ng hinagpis ang inahanda mo sa aming inumin. Iyong binayaan na ang mga bansa sa aming paligid kami ay bakahin. Iyong tinulutang kami pagtawanan ng kaaway namin. Poon kami iyong iligtas at tanglawan ng iyong sinag. Tumayo na po ang lahat. Alleluia, Alleluia Alleluia, Alleluia Kami yung pangaralan upang aming matutuhan ang salitang bumubuhay. Ah. ang Panginoon at sumayo rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, pag-uwi ni Jesus, muling nagkatipon ang napakaraming tao. Ano pat hindi man lamang makuhang kumain ni Jesus at ng kanyang mga alagad. Nang mabalitaan ito ng kanyang mga kasambahay, sila'y pumaroon upang kaunin siya. Sapagat ang sabi ng mga tao, nasisiraan siya ng bait. Mga kapatid, ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Magsipo mo ng lahat. Good morning po sa inyong lahat. Bago po ako ma-assign dito sa Quiapo, ako po ay walong taon na na-assign sa San Filipinari sa Mandaluyong. At alam mo ninyo, for eight years, tuwing ako ay may sa ibang-ibang lugar, at pag sinabi kong, sasabihin na, Fathers, taga saan ka? Sabi ko, sa Mandaluyong, alam mo ninyo, mukhang ito ang biruan na na ang kasunod niyan ay sa loob o sa labas. Pag sinabing Mandaluyong tuloy, sa loob o sa labas. Pero siguro yung mga bata-bata, hindi na nila alam yan. No? Tayong mga nakatatanda, pag sinabing sa loob o labas kasi, ang mental hospital ay nasa Mandaluyong. Kaya pag sinabi nilang sa loob o sa labas, no, yan ang biruan nila. Kaya minsan pinapatulang ko yung biro, sabi ko, syempre sa labas. Pero kapag naiinip ako, pumapasok din ako sa loob. At parang wala namang pinagkaiba yung mga tao. Minsan mas masarap pang kausap yung nasa loob. No? Sa totoo lang. Kasi pag sinabi natin sa loob, sa mental hospital, ang nasa isip natin, ito yung mga kapatid natin na nasiraan ng bait. Ha? Mga baliw, ika nga Pero minsan nakakapagtaka Ito'y nakapag-aral naman ha? Ito naman ay taong disente Ito ay may trabaho Ito ay nasa labas Pero parang nasiraan ng bae Parang kung kumilos Wala sa tamang pag-iisip Sino ngayon ang dapat nasa loob? at nasa labas. Ang ating pong pinagdiriwang na santo ngayon ay si San Sebastian. Isang martir. Kadalasan, yan ang tingin sa mga taong pinipili pa rin magmahal sa kabila ng mga hirap at sakit na dinaranas. Ito ang tingin nila sa mga taong pinipili pa rin tumulong kahit kuminsan, niloloko na. Ito ang tingin nila sa mga taong pinipili pa rin gumawa ng mabuti at tama. Kahit kuminsan, sinisiraan na. Baliw. Siraulo yan. Wala na sa tamang pag-iisip yan. At alam mo ninyo, hindi malayo yan sa naranasan ng ating Panginoon. Sa ating ibanghelyo, kahit ang mga taong malapit sa Kanya, yun din kumisan na naiisip, nasisiraan na ito ng bait. Bakit siya ay nakikisama sa mga taong makasalanan? Bakit siya ay sumasama sa mga taong itinatakwil ng lipunan? Bakit siya ay hindi nag-aayuno katulad ng ibang tao? Wala sa tamang pag-iisip. Pero lagi nating tatandaan, nang dumating ang Panginoon sa mundong ito, marami siyang binago sa maling pag-iisip, sa maling ginagawa, sa maling ugali ng tao. At yan ang mapapala kapag bumangga ka, kapag kumontra ka sa mas marami pero mali. Kaya nga, katulad ni San Sebastian, ng mga martir, huwag tayong mahiya kapag pinipili pa rin nating gumawa ng tama. Huwag kang matakot at madamot kapag tinatawag ka ng Panginoon na magsabi ng totoo na maging mabuting halimbawa na kumontra sa masama. May kalalagyan, hindi dito sa mundo. Hindi sa loob dito sa mundo, pero sa loob ng karian ng pongesus na sareno. Kaya sa pagkapatuloy ng ating misa, mga kapatid, araw-araw ito ang ating hilingin sa Panginoon na sana lagi niyang liwanagan ng ating isipan nang makapag-isip pa rin tayo ng mabuti at tama na sana lagi niyang basbasan, gabayan, ang lahat ng gagawin ng ating mga kamay at pupuntahan ng ating mga paa. At lagi niyang linisin ang ating kalooban upang tayo man ay magmukhang masama at sira sa ibang tao. Araw-araw, mas piliin natin ang wag masiraan ng bait dahil gumagawa tayo ng mabuti at tama sa ating kapwa. Huwag kang mag-alala. Alam ng Diyos kung sino ang nasa tama at mabuting pag-iisip. Amen. Tumayo na po ang lahat. Minamahal kong mga kapatid, manalangin po tayo sa Ama sa langit upang matutunan natin sa Kanyang anak na si Yesu Cristo ang kahulugan ng paglilingkod. Ang ating pong itutugon, Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Bilang isang simbahan, naway lumabas tayo sa lungga ng ating sariling daigdig at maglingkod sa tao ng may pagpapakumbaba. Manalangin tayo. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Sa mga taong naglilingkod sa bayan, naway ibigay nila ang pinakamabuti at pinakamagaling na pagsisilbi sa mga tao. Manalangin tayo. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Sa mga naglilingkod sa atin sa iba't ibang pamamaraan, naway maipakita nating lahat ang ating pasasalamat. Manalangin tayo. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Hesus. Katulad ni Maria, tayong lahat naway nakatuon at mulat sa pangangailangan ng kapwa at hindi sa ating makasariling kaginhawahan. Manalangin tayo. Ama, turuan mo kami sa pamamaraan ni Jesus. Panginoon naming Diyos, hindi madali sa amin ang tumulong sa iba, lalo na kung magdudulot ito sa amin ng hindi kaginhawaan. Matutunawa kami mula kay Jesus na laging handang tumulong. Hinihiling namin ito sa pangalan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsipo muna lah. Ang himig mo, ang awit ko, lahat ng ito'y nagmula sa iyo. Muling iyahandog sa'yo Buong puso ko Inaalay iyo O Diyos O Panginoon Lahat ay biyayang Aming inampun yes, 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 Aking buhay At kakayahan Ito'y para lamang sa iyong kalwalatian. Tumayo na po ang lahat. Manalangin kayo mga kapatid upang ang paghahain natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapuloy at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayan niyang banal. Ama naming lumikha, ang aming mga alay ay maging kalugod-lugod nawa. wa. Ngayong ang iyong martir na si San Sebastian ay ginugunita upang maging kasiyasiya sa iyo ang paghahain ito katulad ng minahalaga mong pagdanak ng dugo ng banal na mahal mo sa pamamagitan ni Yesu Kristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sumayon ang Panginoon. At sumayon rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Tinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama naming makapangyarihan. Tunay nga pong marapat na ikaw ay aming pasalamatan. Ngayong aming kagalakan na si San Sebastian ay parangalan, siya'y kapanalig naming may paninindigan na ikaw ay ipahayag kahit siya'y mamatay. Sapagkat minarapat mong kanyang matularan ang iyong anak na naghahain ng sariling buhay. Tulad ng naganap sa iyong anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan. Santo, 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 Panginoon Diyos na mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan pinagpala na paririto sa ngala ng Panginoon o sana sa kitaasan. Magsilod po na. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kaya't sa pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mo pong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo ng aming Panginoong Yesu Kristo. Bago niya pinagtiisang kusang loob na maging handog, hinawakan kanyang tinapay, pinasalamatang kanya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo Gayun din naman nung matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at walang hanggang tipan, ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan, gawin ninyo ito sa pag-alala sa akin. Tumayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya si Kristo'y namatay, si Kristo'y nabuhay, si Kristo'y babalik sa wakas ng panahon. Ama, ginagawa po namin ngayon ang pag-alala sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng iyong anak. Kaya tinaalay po namin sa iyo ang tinapay na nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami po ay nagpapasalamat dahil kami iyong minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kaming magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Ama, lingapin mo po ang iyong simbahang laganap sa buong daigdig. Puspusin mo po kami sa pag-ibig kay San Francisco na aming Santo Papa, ni Jose na aming Arzobispo, at nang Tanang Kapariyan. Alalahanin mo rin po ang mga kapatid naming nahimlay nang may pag-asang sila'y muling mabubuhay, gayon din ang lahat ng mga pumanaw. Kawaan mo po sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawaan mo at pagindapating kaming lahat na makasalo sa iyong buhay na walang wakas. Kaisa ng mahal na birheng Maria na ina ng Diyos, ng kabiyak ng puso niyang si San Jose, kaisa ng mga apostol, San Juan Bautista, San Sebastian, Padre Pio, Mother Teresa ng Calcutta, at ng lahat ng mga banal na namuhay dito sa daigdig ng kalugod-lugod sa iyo, may pagdiwang nawa namin ang pagpupuri sa ikararangal mo sa pamamagitan ng iyong anak na aming Panginoong Heso Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo kasama niya at sa kaniya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo. Diyos samang makapangyarihan, kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Amen, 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 amen. Amen, amen. Bilang mga anak ng ating makapangyarihang Ama sa Langit, buong galang at tiwala nating dasalin ang panalangin turo ni Kristo. Ama namin, sumasa langit ka. Sambahin ang ngalan mo, mapasa ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pakapatawad namin sa nagkakasala sa amin at huwag mo kami pahintulot sa tukso at yadya mo kami sa lahat ng masama. Inihiling po namin kami yadya sa lahat ng masama pagkalooban ng kapayapaan araw-araw, iligtas sa kasalanan at ilayo sa lahat ng kapahamakan, samantalang aming pinananabikan ang dakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Yesu Cristo. Sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan, tangkapurihan magpakailanman. Amen. Panginoong Espiristo, sinabi mo sa iyong mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo. Ang aking kapayapaan ang ibinibigay ko sa inyo. Tunghayan niyo po ang aming pananampalataya at wag ang marami at paulit-ulit naming pagkakasala. Pagkalooban niyo po kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon sa iyong kalooban kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng ating Panginoon ay laging sumayin yung lahat. At sumayo rin. Kahit anong mangyari, huwag kang matakot at madamot na pa rin ng mabuti at maging mas mabuti. Magbigayan po tayo ngayon ng kapayapaan sa isa't isa. Peace be with you po. Cordero ng Diyos, tinagalis na ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, tinagalis na ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Cordero ng Diyos, tinagalis na ng mga kasalanan ng sanlibutan, ipagkalaw mo sa amin ang kapayapaan. magsidad po lahat. Masdan ninyo ang ating Ponginoong Hesus Nazareno. Siya ang tunay na nakakakita sa iyo. Ang tunay na nakakakilala sa iyo. Ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sandibutan, mapapalad po tayong lahat na inaanyayahan sa kaniyang piging. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon, sasagot po tayo ng Amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis pa ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Maraming salamat po. O Yesus, masareto Salamat po sa pag-ibig mo Ang buhay mo'y inialay Sa krus ay namatay Upang kami ay mabuhay Oo, Jesus na sereno Patawad ko sa mga kasalanan ko Ang buhay ko'y alay, Ang lahat ay ibibigay Puso ko'y sa'yo lamang habang buhay. Buong Yesus na sareno kay buti mo. Sa hirap at dusa'y kay kasama ko. Ang samukot kot dasal sana'y pakinggan mo. Nang mapawi na mga pag ko. Buong Yesus na sareno, salamat po ang iyong pagmamalay na darama ko. Ngayon at magpakailanman, ika'y pupurin ko. Mahal na po ang Yesus na sa reno. Po ng na sarino, Kalugdan po ninyo itong kailigan ko. Mabuhay ng mapayapa, ilayo sa lahat ng masama, kaawaan niyo po kami, umaasa. O Onges, Jesus, Nasareno, Patubayan niyo, punawad gabayan ako. Iligtas sa kapamakan At na kamatayan Huwag po ninyo kami Pababayaan Buong Yesus na sareno Kay buti mo Sa hirap at dusay Kay kasama ko ang samukot dasal Sana'y pakinggan mo Nang mapawi ang mga paghihirap ko Buong Yesus na sareno Salamat po Ang iyong pagmamalay na darama ko ngayon at magpakailanman Ika'y pupurin ko Mahal na po na sareno Mahal na po ang Mahal na Jesus na sarino. Inihahandog po na simbahan ng Kiyapo ang Nasareno Medalyon. Ito po ay nagkakalaga ng 20 pesos. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahen ng Isus sareno Ang small size ay nagkakalaga ng 600 pesos. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating Paris Finance Office. Ang malilikom po na pondo ay gagamitin sa pagsasayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Pagkatapos ng Misa, wiwisikan po ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na malatili lamang muna sa inyong mga lugar. Tanging sa Quezon Boulevard o sa plaza sa naman lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at pambansang tambana ni Jesus Nazareno. Tumayo na po ang lahat. Manalangin po tayo. Ama naming mapagmahal, ang tinanggap naming banal na pakikinabang ay makapagdulot na wasamin ng katatagan na nagkaloob ng katapatan sa paglilingkod at tagumpay sa pagtitiis ng pagsubok sa iyong martir na si San Sebastian. Sa pamamagitan ni Yesu kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Mga kapatid, ang Simbahan ng Kiyapo'y nagpapasalamat pa rin sa inyong walang sawang pagbibigay pa rin ng tulong, donasyon para sa ating mga programa at gawain ang mga pinansyal na tulong sa ating Paris office lamang po at ang mga in-kind donations, bigas, dilata, noodles, kape, sabon at malinis na tubig at iba pang maitutulong ay dun sa ating Benedict Building sa may pilahan po ng pahalik. Nandoon ang ating relief and social service offices. Kayo po ay kasama namin sa mga pagtulong na ito, hindi lang sa panahon ng kalamidad, kahit kayo ay may mga sariling pangangailangan din, hindi kayo nasisiraan ng loob na tumulong at magmalasakit pa rin. Ang Diyos na po ang magbigay ng sapat at dapat nagantimpala pala sa inyong kabutihan. Sumayin nyo ang Panginoon. At sumayin rin. Yumuko po kayo habang ginagawad ang pagbabasbas. Mahal na pong Jesus Nazareno. Inihayag mo sa pamamagitan ng krus ang walang maliw na pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Pakinggan mo po ang kahilingan ng iyong angkan na nagsusumamos sa iyo. Makamtamnawa nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan na may utang na loob na tinatanaw. Basbasan din po ninyo ang mga daladala nilang imahin at dasalan sa pamamagitan ng bendisyon na ito. Naway maalaala nila ang mga pangako nila noon sa binyag na ikaw ay kanilang iibigin at paglilingkuran bilang Panginoon magpasawalang hanggan. Amen. Naway pagpalain at ingatan ang inyong pamilya ng ating makapangyarihang Diyos. Ama, Anak at Espiritu Santo. Amen. Tapos na po ang ating pagdiriwang. Humayo kayong taglay ang pag-asa ng poong Jesus na sareno. Salamat sa Diyos. Nuestro Padre Jesus na sareno Sinasamba namin. Bidipin Tuho ka na amin Aral mo ang aming buhay At kaligtasan Nuestro Padre Jesus Nazareno Iligtas mo kami sa kasalanan Ang krus mong hinamatayan ay sa gisag ng aming kaligtasan. Nuestro Padre Jesus Nazareno, dinarangal ka namin. Nuestro Padre Jesus Nazareno no Kanami nuestro padre Jesús Nazareno dinarangal Kanami nuestro padre Jesús Nazareno Nilul walhati kanamin.